Wow, galing. Abundant harvest. Yan, green na green. Nagpintas daw na. Uh, Hello, magandang umaga po ka-farmers. Nandito po kami sa San Pablo, Santa Maria. Andito po kasi yung bukid ni Sir na taga San Joaquin, Balongaw, Pangasinan po. Ngayon, may interview po natin siya kung ilang abundant o ilang abono yung kanyang nai-apply dito sa kanyang palayan. Ngayon po, lalapitan po natin si Sir. Sir, ilan pong abono yung nagamit nyo dito sa isang kalahating hektarya po? Bali, dalawa lang po, sir. Dalawa. Bukod pa po, Sir, doon, ano mga benepisyo po yung nakuha na ni Abundant Harvest? Yung katulad po ng mga insekto po. Maganda naman po, wala naman dumadapong lumilipad at saka mga uod, sir. Yan po. Sabi ni Sir, wala daw pong dumadapo na mga pesticide, insecticide. Mapakaganda po tignan. Wala pong puti na nakalabas. Wala pong nakakuha. Pero napakaganda po itong kanyang palayan. So, taga Balongaw po, dito na lang po kayo bibili sa akin. Jaime Tagarino po, from Imos, Esmeralda, Balongaw po. Jaime Tagarino po ulit. Ito po ka-farmers, ang kanyang palayan. Napakaganda po. Ito po. Yan. Wow, ang galing. Ito po ang nakagamitan ng Abundant Harvest ni Sir Benedicto Esquerlan po. Magandang umaga po ka-farmers. Ito na po yung natin kay Benedict Esquerlan po. Dalawang abono lang po ang ginamit niya pagmula nung punla pa lang siya. Punla and then nagtransplanting hanggang sa inabot ng 65 days. Dalawa lang ang ginamit niya. Ngayon haharbisin na. Ayan na po yung harvester. Abangan natin kung ilan po yung kanyang maaani dito sa kanyang kalahating hektarya na dalawang abono lang po ang ginamit niya. Hello ka-farmers! Ngayon kahit na po napakainit, alas 10 na ng umaga. Ngayon andun sila sa dulo. Mamaya papunta na sila dito sa may gitna. Try na lang natin, abangan natin kung ilan po yung maaani po ni Sir Benedicto Esquerlan po from San Joaquin, Balongaw, Pangasinan po. Nandito yung area ng lupa nila sa San Pablo, Santa Maria, Pangasinan po. Wait na lang natin sa susunod na video. So yun ka-farmers, natapos na rin po yung harvest ni Sir. Ang lumabas pa lang po is 44. Meron pa silang nilalabas doon sa reaper. Ayan. Mamaya po malalaman na po natin kung ilan na po yung naani ni Sir. Yan. Yan po. Yan. Ako ng babae dyan. Manokil lang pwede may sao. Dagsing daw ano. So yun po, nandito na po lahat yung ating palayan ni Sir Benedicto Esquerlan po. Umabot naman po siya ng
51 kaban, pero napakabigat po yung kanyang timbang na nakatansya po natin is nasa 56 sir. 56. Ano masasabi niyo po sa Abundant Harvest po, sir? Sir, ano pong masasabi niyo sa Abundant Harvest? Maganda naman. Lakasan niyo konti, sir. Maganda naman sa Okay. Marami po, maganda po daw ang ani. Bukod pa dun, sir. Mabigat daw po at maganda yung ani. Marami pong salamat po Abundant Harvest sa nga binigay mong katangian po na naka 51 kaban po si Benedict Escarlan from San Joaquin, Balongao, Pangasinan po. Pero nandito po kami sa San Pablo, Santa Maria, Pangasinan po. Ay, paulang ba na? Babay na po. Unang bay. Happy New Year po ulit, ka-farmers! So yun mga ka-farmers, nandito na po kami sa bahay ni Sir Benedicto Escarlan po dito sa may San Joaquin, Balongao, Pangasinan po. Tatanungin din po natin siya kung ilan yung kanyang naani sa loob ng kalahating ektarya na kanyang maani. Ngayon sir, ilan po yung naani nyo sir? 51 sir. 51. Hindi po ba kayo nalugi sir? Ay hindi naman sir dahil libre naman lahat ang patubig namin. Ganun po ba sir? Ngayon po masaya na po ba kayo sa inani po ninyo na 51 kaban po? Masaya na rin po kaya lang malit pa yan para sa hybrid namin dati. Yung hybrid po nila dati daw po is umaabot po ng 80 kaban. Ngayon po naging 342 po yung tinanim niya. And the same time, dalawang abono lang po ang ganyang ginamit. And then yung Abundant Harvest na po ang ginamit ni Sir Benedict po. Ngayon, mamaya bibisitahin po natin yung 2 hektarya na kanyang lupa doon dito sa San Joaquin na dati po na 2 beses po na nabaha. Ngayon po ay medyo maganda rin po daw, kaya lang meron daw pong libbawang kumbaga. Nabulok. Medyo may nabulok po sa gitna. Pero in the meantime, mabibili naman po nila ng ilan sir yung kwan? Presyo? Yung presyo? 1680. 1680 daw po. Pero sir, mabigat po ba yung timbang ng palay nyo sir? Mabigat naman sir. Mabigat. Nasa average po siguro ng 58 daw po. Marami pong salamat Abundant Harvest sa mga katangian na binigay mo sa kanya. Bukod pa doon, malinis po ang kanyang palay. Wala pong mga kulyapis, ganun po. Marami pong salamat po Abundant Harvest. Sige sir.